ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol, And Tita Tanya Chinita. Nagmamariwana na nga si Dexter ng bababae pa. Feel good morning, Uncle and Tita. At sa lahat po ng suking tagapakinig at taganood ng programang mga katas ng nakalipas. Hello po. Pampaalis ko po kayo ng stress. Salamat po kasi kahit papano nakakalimutan ko pansamantala yung mga problema ko kapag nanonood at minsan sa Spotify naman ako nakikinig. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Cheska. Single po from Quezon City. 3 years ago ay galing po ako sa isang napaka-toxic na relasyon. Sobrang minahal ko po si Dexter. Kaso, ba't ganun? Pag mahal mo yung tao, sobrang mahal mo yung tao, sobra ka rin niyang sinasaktan. Matalino naman po siya at maabilidad. Kaso, iba ang impluwensya sa kanya ng barkada niya. Nagmamariwana po sila. Siyempre, pinsan ng pag-aadik ang bababae. Noong mga panahong yun po ay buntis pa ako, 4 na buwan. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas.
Ano? Umuwi ka pa? Ano, umuwi ka pa? Dexter? Kita mo buntis yung Pwede tumigil ka. buntis yung partner mo. Ano? Pwede tumigil ka. Tambulan ang mata mo. Dexter, May sore eyes ako. Dexter. Nagmamariwana ka na naman? Hmm? Marijuana? Nagdadamo ka na naman? Bunga nga mo ha. Bunganga ako, pero ikaw ginagawa mo! Bunganga ako lang! Pero ikaw, sinasabuhay mo! Ano ba't ang dami na namang cookies dyan? Saan ka na naman nag-order yan? Alam mo, isusubok ko kung saan nagpapadeliver kayo niya na. Ayaw mo tumigil? Ayaw mo ba tumigil? Ha? Ayaw mo ba tumigil? Ha? Ano? Ha? Pinapakilaman ba kita? Dexter, asawa mo! Pinapakilaman ba kita? Ha? Wala kang paki sa akin! Wala kang paki sa akin! Buntis akong tao! Ay? Sige! Ituloy mo! Ituloy mo! Ituloy mo! Sige, patayin mo na ako! Patayin mo na ako! Ano pang kulang sa'yo, ha? Nagmamariwana ka, sasaktan mo ako! Ano pa? Ha? Ha? Alam mo, hindi mo alam na nang bababae ka? Ayan. Akin yung Alam mo. Bitawan mo yung cellphone ko. Akala mo, hindi ko pa alam? Akala mo, hindi ko pa alam? Kompleto ako sa screenshot! Ha? Pinagbibintangan mo na naman ako. Hindi ako. Diyan ka magaling eh. Ha? Magaling talaga ako! Kasi ikaw wala kang kwenta magtago! Nahuhuli ko lahat! Tumigil. Pwede ba? Pwede ba tumigil ka? Ha? Dexter, huwag mo na kang mahirap. Pumili ka na lang sa babaeng yan sa akin. Sa bisyo mo o ako? Barkada mo o ako? Sinabi ko na sa'yo, wala na mamigitan sa amin ng Mina na yon. Kaibigan ko lang yon. Sino pa si Mina? Ha? Yun nga yun, Iba pa kaibigan yun? ko lang yun. Iba pa yung Mina? Kaibigan- Iba pa si Jacqueline? Ha? Kaibigan- So marami pala! Kaibigan ko lang yun. Si Glory, kaibigan ko lang din yun. Ano ba? Ha? Dexter, kailangan Si mo Daisy. magbabago. Apat na Kaibigan- buwan na yung tiyan ko, Dexter. Maawa ka naman sa akin. Bataong tao na to! Hindi ka ba nahihiya? Naririnig dyan na nag-aaway tayo. Stress yung mama. Aray. Dexter. Aray ko. Dexter, dinudugo ako. Dexter. Tara, dali kita sa ospital. Dok, kumusta po siya, Dok? Ikaw ba yung mister? Opo, Dok. Dok, kamusta mo yung baby ko? Kamusta mo yung sabihin niyo po na okay yung baby ko? Dok, please sabihin mo okay lang yung baby ko. Sorry for the bad news, ma'am, sir, pero hindi kinaya ng baby nyo. Ano pong ibig niyo sabihin? Wala na po siya, ma'am, sir. Anong ginawa mo sa kanya, Dok? Wala akong ginawa sa kanya, ma'am. Talagang ayaw na niya kasi sabi niya na-stress daw siya sa inyo. Puro kayo away. Paano niyo po nalaman? Na-feel ko yung baby. Palagi ko napapaanak, di ba? Kaya, ma'am, sorry, ma'am. Wala na po magagawa ng paraan. Dok. First baby ko yun, Dok eh. Baby ko yun eh. Dok, baka pwede pa i-incubate? Wala talaga, sir. Wala na siyang buhay. Kasalanan So- po niya. Yung lalaking po yung kita niyo po yan. Kasalanan po niya yun na kaya namatay yung anak ko. Kasalanan niya, Dok. Dok, siya may kasalanan. Ah, Siya ma'am, sisihin mo. Ma'am, tumigil ka na, ma'am. Baka mabinat po kayo. Ano ba? Ano ba? Wala nang mangyayari kahit mababinat ako. Wala na yung anak ko!
Ma'am, tumigil po kayo, baka mabinat yung kabilang pasyente. Sila yun. Yung naman nagdadrama na, maiyak na pag ganun na eh. Eh, sila kasi yung mabibinat sa ingay mo, ma'am. Sorry, ma'am. Sige, maiwan ko na po kayo. Huwag mo kaming iwan, Dok. Mamamatay ako, Dok. Ayoko madamay. Dexter, narinig mo yun? Wala na yung anak ko. Dahil sa kagagawan mo. Dahil sa kagagawan mo. Tarantado ka. Kayo ka. Hindi kita makakalimutan. Gago ka. Mamatay ka na. Jessica, Mamatay ka na! Mamatay ka na! Makalipas po ang ilang linggo. Gusto ni Dexter ayusin ang lahat. Pero Please, magbabago na ako. Please, ano huwag yun? mo naman gawin sa akin to. Ano yun? Ano yun? Magbabago na ako, pangako. Hindi na ako Magbabago gagamit. ka na. Magbabago ka na. Dada mo, hindi na sa... Hindi ka na Ayusin ko magbabarkada. Hindi na. Pipiliin mo na ako kaysa sa kanila. Oo, ikaw na. Ikaw rin pipiliin ko. Pipiliin mo na yung baby ko. Baby natin. Oo, pipiliin ko na. Magbabago ka na. Magbabago na ako, pangako. Tarantado ka pala! Ang kapal na mukha mo! Ha? Para saan pa yung pagbabago mo? Wala na yung anak ko! Ha? Para saan pa? Tarantado! Oo, Kapal na mukha mo! deserve ko yan. Talaga! Deserve ko yan. Talaga! Alam mo, sana ikaw na lang namatay! Sana ikaw na lang! Hindi deserve ng bata na walang kamalay-malay! Umalis ka sa harap ko. Please, ayusin natin. Pagbilang ko ng 10, umalis ka sa harap ko, kundi ako yung lalayas. Ayusin natin to, Umalis please. ka, ayoko na. Umalis ka o ako alis. Umalis ka sa harapan ko. Umalis ka. Please. Umalis ka! Ah! Umalis ka! Umalis ka! Jessica, Umalis please, ka! Jessica, Umala, bigyan mo naman please! ako ng Ano, please, please! Wala na yung anak ko nga! Someday Alas! you're gonna realize Mula po noon, ay pinutol ko na lahat ng ugnayan namin ni Dexter. Aminin ko sobrang mahal ko siya, pero tama na. Makalipas po ang 3 taon, nakarecover po ako sa pagkawala ng anak ko. Maganda rin yung trabaho kong nahanap. At isang araw po, habang nagpapagas ako sa may Pasay, nakita ko po si Dexter. Hi, ma'am! Full tank? Opo. Meron kami promo, ma'am! Full tank? Hangin! Oil! Ah, Chaser, ma'am! pultang po 200. Ma'am, wala na full tank 200, ma'am. Mawa ka naman, ma'am. Hindi, di mo dadaan naman sa face card yan. Di, gino-joke lang kita. Sige, ma'am, ako bahala din, ma'am. Dagdagan ko konti, ma'am. Mga ilang patak. Ha? Ay, Hindi, sige, ano pa full tank. Ah. Tapos, diesel baka mali SUV to. Oo nga pala. Sige, ma'am, diesel. Akala ko kerosene. Ay! Saka ano, pangil ako gulong, ha? Sige, ako bahala, ma'am. Ikaw din, bahala, sige. Bakit pa? Manual kasi kami ngayon, ma'am.
Nagtitipid ka na. Oras tayo matatapos niya. Nagmamadali Tas, ako. Tinatagalan ko, ma'am, para makikita pa rin kita. Asus naman. Ikaw talaga, Bong. Dexter? Bakit? Hindi yan si Dexter. Ang dumi-dumi niya. Tsaka may bigote. At tsaka, LeBron James. bakit walang damit? Nakabrief lang. Dexter. Bong? Yes, ma'am. Ma'am, okay na po yung... Bong Pogi, Bong Pogi. Thank you, ma'am. Ma'am, isang gulong pa lang yung nabumbahan ko, ma'am. Oo nga, alam May ko tatlo naman. pa at pang-apat yung spare tire. Bong Pogi, sino yan? Yan, ma'am. Yung, may sometimes yan, ma'am. Palagi Baliw siya, baliw Kala siya. niya si LeBron James daw siya. At Kaya si nga, Luka shoot ng Doncic shoot, daw siya, oh. Shadow, basketball siya, oh. Trish! Bong, pwede ba tanong? Alam mo yung pangalan niya? Ma'am, hindi ko alam anong pangalan niya, ma'am, pero... Tanong mo nga kung siya si Dexter. Tanong mo lang. Bye! Ikaw si Dexter, bye! Hey, ako si LeBron. Ay, LeBron James! dito. Saan yung nakatira? Ma'am, biglaan nang nandito, ma'am, pero di ko kilala yan, ma'am. Pero Pero, dito lang siya tumatambay kasi ba't nakabrief lang yan siya? At saka May ang short dumi niya. yan kanina, ma'am. Mihi na naman siguro yan doon. So may something talaga siya? May sometime siya? Ma'am, sa tingin mo, ma'am... Parang may sometimes dito si ma'am eh. Bagay na bagay itong dalawang to. Sa tingin mo may matinong lalaki, ma'am, mag-Lebron James dyan at Luka dyan? Luko-luko, ma'am! LeBron James for three! Dexter! Dexter! Bakit? Sino yan? Bong, sumagot siya sa... Parang naalala ko nga, ma'am, Dexter daw siya. Pero mas gusto daw niya tawagin siyang LeBron James. Kaya siya basketball dyan. Tanungin mo kung ilang taon na siya? Bay, ilang taon ka na, Bay? 35. 35 daw, ma'am, 35. Kaedad niya yung asawa ko, Bong. Yung ex ko. Tsaka kamukhang-kamukha niya. Tsaka alam ko yung size niya nakabakat. Ma'am, grabe ka, ma'am. Nakita mo pa yun, ma'am? O, syempre. Sinukat Asawa ko rin, ma'am. Mas malaki pa rin yan sa akin, ma'am. Wait lang, sorry. Feeling ko kasi, Bong, asawa ko, yan yung ex ko. Sigurad. Ma'am, ayan o, tignan mo, may nagbigay na matandang babae. Palagi siya binibigyan ng matandang babae na yan. Dexter. Eto, condom. Mag-condom. Condom. Salamat po, Oo. LeBron James! Sige, eto LeBron James! eto mga tirang buto to ng ng buto namin. Salamat po. Oo. It's step back, Luka! Bong, bakit di nyo siya pinapakuha sa LGU? Ma'am, di naman siya taga dito, ma'am eh. Kaya Hindi nga, siya taga dapat Pasay, ma'am itawag eh. nyo sa LGU ng Pasay. Mama, idea mo, tawagan mo. Inutosan mo, dami kong gagawin dito, ma'am eh. Ha? Hindi, syempre, di ba concern si... Sige, akong tatawag. Feeling ko talaga kasi si Dexter na yan. LeBron James! Dexter, ano nangyari sa'yo? Dexter! Dexter! Kawawa si Dexter! Dexter! Hello? Hello? Opo. Dito po yung sa may papakuha po sana ako. Opo. Please tulungan niyo po siya. DSWD, opo. Sige po. I can lie next to you, but Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sa
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, joke. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Nakubal eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa
mukha. Di, sa mukha, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan, kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilis.
magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Meron po ako nakausap recently na Amerikano. Tapos, kino-convince niya po ako na mag-migrate na to the US. Hindi naman po ganun kadali kasi nandito po yung aking buong pamilya. Kaya lang sa pagtaas na naman ng presyo ng gasolina, parang nag-iisip-isip na naman po talaga ako. What do you think, Tambalan? Ay, nako. Well, kung risk taker ka, ba't hindi? Kung sa bagay, Oo, tsaka kung pagod na pagod ka na at walang opportunities para sa akin ko talagang, kasi hindi naman, okay, like recently meron ako nakausap, Jegs, na nag-work siya sa mga luxury bags yung kanyang binibenta. Tapos sabi ko sa kanya, so mabenta pa ba yung mga luxury bags? Kasi syempre, di ba, parang hirap na yung Pilipinas, ganyan. Tapos sabi niya, ay, you will be surprised. Gulat ka, no? Sabi niya, napakaraming Pilipino ang mayaman. Ay, sabi ko, ba't hindi kami kasali doon? Hindi tayo kasama sa group chat. Hindi tayo kasama sa group chat. Bakit hindi pa tayo sumasali? Nakalib na tayong parehas. Nakakalurgay. So, yun yung yun yung sinasabi ko at naisip ko na, okay, hindi lang talaga siguro equal yung opportunities given sa mga Pilipino. Kaya wala lang. Kaya ko lang siya nabanggit is because we want to know, and ikaw din sa sarili mo, meron ka bang mga opportunities naman dito sa Pilipinas? Kasi minsan, di ba, Jegs, emotional tayo kapag naiinis tayo. Nakakainis, nagtaas na naman yung presyo ng gasolina. Bawa, meron ka nakitang post na ang mga Pilipino hirap na naman kasi nagko-commute, yung mga ganyan, o kaya may transport strike, ganyan. Yung damdamin mo maiinis, hindi deserve talaga ng mga Pilipino ng ganon, di ba? Kaya nga, Gets naman natin yun. Meron mang flock nung dati na nagbenta ng sasakyan, nagpalit sa electric vehicle. Ayan. Tapos nung medyo nahimasmasa na, Na-realize niya? mas magastos. Hindi, tsaka mas mahirap sa ngayon dahil hindi pa marami yung mga charging station. Mas nahirapan Mahirap sila. kung wala kang sariling charging sa loob ng bahay mo at kailangan mo pa maghanap ng charging station. Yun, ba't namin nabanggit itong mga to? Baka sabihin nyo po, octopus kami ni Diego. Oo, octopus kami. Salasalabat yung kwento namin, di ba? Ang point is, huwag kang mag-decide pag emotional ka. Di ba? Pag mataas ang emosyon mo, huwag kang magde-decide. So ngayon, galit ka pa, inis ka, mainit ang ulo mo, di ba? Yan yung ginawa ng mga iba na bigla nag-switch sa EV. Tama. Tapos, wala naman palang pangsasaksakan or hindi naman pala, But I'm not saying that it's wrong, nahirapan sila kasi yung mga charging station, kakaunti. Laging pila. Na para bang ito lang magagawin ko today. Dati, Jegs, nung, syempre, isa rin kami sa mga nag-transition din to HEV. HEV naman, hindi full EV. Hybrid. Buti na lang hybrid talaga yung pinili namin kasi nung mga una na wala pa kaming sarili naming saksakan, talagang, alam mo yun, part na ng daily life namin, yung maghahanap kami ng charging station. Tapos ang nangyayari, yung charging station na free, let's say, kunyari, lalakad pa ng malayo bago makarating ng mall, Jeg. Sabi ko, ito na ba talaga tayo, di ba? So, ibig sabihin, wag talaga tayo mag-decide pag mataas ang emosyon. Ganyan. Sabi nga nila, kalmahan diba, mo lang muna. when the emotion is high, intelligence is low. Correct. So, kalmahan mo muna. Correct. Tapos, isipin mo, baka naman may opportunities ka naman talaga dito. Talagang sadyang gano'n naman talaga ang buhay. Hindi naman lahat yumayaman agad. Kung ano naman yung kailangan mo ngayon, nandyan naman, di ba? Tapos, assess mo din. Kung maganda din naman yung opportunity na ibibigay sa'yo sa ibang bansa, ba't naman hindi? Kailangan
kailangan may maganda siyang oportunidad na ipapakita sa'yo, ha? Hindi yung basta ka na lang pupunta kasi mahirap din ang buhay sa Correct. ibang bansa, ah. Ako naniniwala ako na ano talaga yung pag-a-abroad, nasa tao talaga yun True eh. legend. Kasi like for example sa akin, may mga ganyan din na mag-abroad ka na lang. Pero nasa isip ko, sige, pero yung Gina G ka, may mga tao talaga na Gina G. Gina ka. Oo, Ano correct. na, parang aasikasuhin na Yes, kaagad. diba? Wala lang, parang hindi ko nakikita yung sarili ko Ako na. din eh. Bakasyon hindi eh. siguro. Yeah, Ayan. diba? Yeah. Pero yung magtrabaho doon, kasi Oo. hindi lang yung trabaho, yung i-uproot mo yung sarili mo talagang buhay. Oo. At yung buhay ng mga kasama mo sa bahay or sa buhay, diba? Uproot nyo talaga eh. Oo. Pupunta kayo, ipaplan kayo sa ibang soil na naman. Tama. Diba? Iba yung kultura. Iba yung kultura, iba yung pananalita. Tama. Diba? Iba sila mag-isip, Correct. 'di ba? Meron nga ako nakausap recently na client, ine-explain niya na sa bansa nila, Oo. kapag ka meron silang mga pa-promo sa mga tao, sa mga kababayan nila, ang mga promo nila na talagang patok na patok ay mga gift pack, mga voucher sa restaurant, voucher sa hotel, voucher sa supermarket, ganyan. Tapos nagtanong siya sa akin dito. Sabi niya, dito sa Pilipinas, ano yung dahilan kung bakit sasali ang mga tao sa mga promo? Sabi ko, pera. Wala nang iba. Pera ang usapan dito. Pero perang usapan dito. Minsan nga, kung halimbawa in kind yung papremyo, let's say grocery package or whatever, hindi pa nakaka 24 hours, naghahanap na yan ng pagbebentahan, Tama. di ba? But dapat natin sinasabi to kasi nga ang bawat lugar may kanya-kanyang kultura, Correct. di Oo. ba? Tsaka yung mga ganito, yung mga kagaya namin, imaginein mo dadalhin mo sa ibang bansa, hindi namin magagawa yung mga ganitong daldalan. True. Parang wala makakagets. Ako nga, Jigs sa mga kaibigan ko na to. Fishball, maghanap ka ng Oo, fishball. saan? Oh. Dito, walking distance kahit saan. Correct. O kaya kung trip mo ng taho, kahit saan, nandyan. Tama, oh. Diba? So, may mga gano'n na kaakibat. Migration, mga kabisyo, is something that you really have to pray over. Pagdadasalan mo talaga yan. Ayan. Tsaka marami din mga nag-migrate pero eventually bumalik din dito sa Pilipinas kasi iba pa rin yung Pilipinas eh. Iba talaga. Pwede siguro for halimbawa, may timeline ka lang. Pwede. Gusto mo lang mag-ipon kasi nga hirap na talaga ng buhay at medyo bata ka pa naman. Correct. Ako pagkabata pa, go. Oo, why not? Oo. Pero kung hindi naman natin sinasabing pag may edad, wala na opportunity sa inyo. Mas pag-isipan. Oo. Pag bata kasi, kumbaga parang meron kang years na Correct. palugit Tama. Pag medyo may edad ka na kasi talaga, aminin na natin, pag may edad na po talaga tayo, yung mga opportunities ay mas slimmer, mas maliit at mas Correct. konti kumpara dun sa mas bata. Oo. Yun ang katotohanan eh. At saka doon mo rin marirealize na unang-una ang punta mo lang doon, may timeline ka, tapos ay mas maganda dito. Parang yung nakilala natin yung pinakilala ni Titan Jello. Na-realize niya na mas nag-risk maganda. Lang, doon na siya, for good na siya. 'Di ba? So, why not? Oo. Ikaw bahala. Pagdasalan mo, hindi namin alam yung buhay mo eh. Depende yan. Again, sa mga kagaya po namin na naghahanap ng tokneneng ng fishball. At yung fishball, hindi lang basta fishball. Kailangan yung sauce ni Manong. Oo. Ayun, so baka hindi kami mag-survive doon. Oo. Pang bakasyonista lang, turista lang kami. True. Pag inimbitahan nyo kami, go kami dyan. Pero hindi Hindi namin i-give up ang tokneneng. Oo. Yan. Hindi namin i-give up ang taho. Tama. Yan. Diba? Oo. Pero kanya-kanya po yan, Yan, mga oo. kabisyo. So, hindi ka dapat na magdepende ng iyong desisyon sa tingin ng ibang tao. Correct. Pwede kang humingi ng opinion sa kanila, ganyan. Pero ultimately, it still is you. Ikaw ang lilipat eh. Hindi naman yung mga tinanungan mo na opinion Tama. Ibang tao naman sila eh. Kita mo, nagtanong ka sa amin, wala ka nakuha. Wala ka nakuha sa amin. Paano? Wala kaming balak. Alam mo nung nakwento ko na to dati, share ko lang ulit. Ay, nagkukwento ka ba? First time. Nung pandemic, di ba, naisip-isip ko yan. Na mag-abroad. Dahil nga, syempre nung pandemic, para bang basta yung sweldo namin dito, kalahati na lang. Parang wala na. Parang wala ka na maaasahan. Wala na, parang tas walang events, ganyan. Tapos nakikita ko noon, nagsa-start na yung mga online hosting jigs. Pero parang sabi ko, sobrang daming kalaban na online personality. Na for example, may mga malalaking mga brands. Tapos yung magiging host, di ko kilala, tapos makikita ko online personality. Sabi ko na, ito na ba talaga? O baka kailangan na talagang, maghanap ng ibang pagkakitaan. So nagtingin po ako sa Australia. Tapos tinignan ko yung mga possibilities base sa edad. Una sa lahat,
parang based on my age, parang mga 2 years na lang or 1 year na lang or something. Parang gano'n na lang yung mga pwede nilang tanggapin, di ba? So, kailangan ko magmadali. Di ba? Pangalawa, tiningnan ko yung mga possible na mga pwede kong gawing work or ano. Parang walang pasok sa akin. Parang gano'n. Ibig sabihin, hindi siya talaga madali. Yun lang din naman talaga yun. Na there are a lot of people na kakilala natin na manager sila dito, engineer sila dito. Correct. Maganda yung kanilang... Doktor dito. Doktor dito, di ba? At paglipat doon, iba na. Yes, kasi diba? hindi nakikredit yung kung anong pinag-aralan mo dito, back to zero ka doon sa kanila. True. Mag-aaral ka muli. Correct. Oo. Di ba? Basta tansyahin mo, ano ba, TNT ka ba dyan? Kung iti-TNT ka lang, wag na, di ba? Sobrang risk-taking naman yon. Ganon, mahirap na, lalo na sa Amerika. Correct. Nakabantay si Trump, uy! Oo. Siguraduhin pray yan. over Saka it. stricto pa naman si Trump ngayon. Oo, correct. Na gusto niya yung talagang Kung sino lang yung citizens doon. Oo, tsaka nasa maayos ang lahat. Kaya nga yung mga pinagbabawal niya na yung mga Madami yung mga siyang gender, pinagbabawal, oo, ganon. nakikilanan-lanin ng babae, lalaki. Yan, mga ganyan. Napaka-stricto siya eh. Oo. Kung ikaw yung tipo ng taong hindi ka sanay sa strict, tumatawid ka kahit bawal tumawid. Binabiyahe mo yung kotse mo kahit coding. Naku po, baka hindi ka umabra doon. Opinion lang naman namin yun. It still is your decision. So, imagine mo pag pumunta ka sa ibang lugar, hindi ka lang basta magtatrabaho din. Dapat swak din yung mga pangangailangan mo, yung mga trip mo. Tsaka magko-compute ka rin. Minsan, ang laki-laki-laki ng sweldo kumpara sa kinikita mo dito. Pero ang laki-laki din ng expense. Yes, isa pa yan. Diba? Yung mga ganon. Ang daming dapat ilatag talaga. True. Tsaka dun ba may makukuhit ka, pautangin ka? Dito kasi pag halimbawa gutom kami, tama. Ano ka naman dyan pa-soft drinks? Tsaka yung kultura nila, unlike dito na pag may pinagdadaanan ka, tawagin mo yung friend mo, tara kita tayo. Doon sila. Totoo. Alam mo, tama ka dyan, Jegs. Yan yung isa sa mga rason ba't hindi ako natuloy eh. At na-realize ko yun na yun yung rason ni God kung ba't hindi rin nila ako na-push through. Kasi that was also the time na nagkasakit yung anak ko. Imaginein mo, Jegs, kung sa ibang bansa nangyari yun. Di nabaliw-baliw na ako talaga ng tuluyan. Imagine mo, wala kang makakausap. Wala. Kung may makausap ka man, malayo. Diba? So, yun yung mga dapat i-consider mo. Correct. Pero pagdasalan mo yan. Ayan. Kasama mo, tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Yun. Yan. Good luck. Pero alam mo sa totoo, nabibilib ako sa mga bumabiyahe sa ibang bansa. As as workers, as yung nagmamigrate. Bilib ako sa kanila kasi it takes a lot of courage talaga. And tama. Lots of sacrifice talaga. Yung mga naririnig nyo mo sa amin, bias opinion namin to eh. Kasi kami yung tipo talaga na pang-bakasyonista lang kami. Yes. Wow. Kala mo daming pera. Alam mo naman kami, vacation. Gusto namin na kung makapunta kayo doon, makapagtrabaho, why not? Para syempre, pag nandun na kayo, maalala nyo kami. Correct. Oo nga pala, minsan sa buhay natin, di ba, napaligaya tayo ng tambalan. Namimiss ko na yun. Why not? Ay nako, kalerke. Good luck. Good luck sa iyong pag-decision making on whether dapat ka bang lumipat sa Amerika o hindi. Pero may mga iba na I mean, I know that there are some countries na naghahanap talaga sila ng tao. Kasi kulang yung citizen nila. Yung sa New Zealand ata. Parang siswelduhan ka pa para true, lumipat para lang pumunta ka doon, di ba? Sa New Zealand kasi parang, ang sabi lang, ewan ko naman. Ang konti na lang ng population nila. Mas marami daw ang baka kaysa sa tao. Pero sabi naman ng isa kong friend na nandun, ikaw, pero nasa sayo yan kukunti lang mga tao dito. Sa mga tao dito kaya nasa labas nakapaa. Sabi ko, bakit? Sabi niya, ewan ko din. Hindi ba't lasing sila? Ba't nakapaa? Culture? Ano ba? Diba? Kaya nabibilib ako eh. Kasi diba, in order for you to parang nasanay ka sa correct. mga kultura natin dito sa Pilipinas, sa paglipat mo, ibang-iba na, di ba? Mga ganon. Pero masasabi natin talaga, iba pa rin yung kultura ng Pilipinas. Masaya eh. Kaya nga maraming nagre-retire dito ng mga foreigner. Iba-ibang lahi. Actually, hindi ko nga alam, Jigs, kung bakit nasa isang group ako ng mga yung mga foreigner na may asawang Pinay. Hindi ko alam kung bakit. Ba't ka nandun? To be honest, hindi ko baka alam. lasing ka nun. Akala mo yung asawa mo. Foreigner. Sa bagay, amoy naman siya. Hindi, ang weird kasi nandun ako sa group na yun, pero hindi ako umaalis kasi naaaliw ako sa mga usapan eh. Like, kunyari,
yung mga, kunyari, mga foreigner na dito na nag-decide sila, na dito na sila retire sa Pilipinas. Tapos nakikita ko yung buhay na, parang may mga nababasa ko noon na hindi niya, kung ano man yung bahay na napatayo niya dito sa Pilipinas, Hindi niya mapapatay doon. Oo, hindi niya magagawa doon. Tapos dito, yung bahay na yun, talagang magandang bahay. Correct. Hindi ko talaga alam ba't nandun ako sa group na yun, pero... Kasi kung retired ka, imaginein mo na lang kung retired ka na sa ibang bansa tapos dito ka nag-retire, kahit wala kang trabaho dito, kaya mo mag-asawa, kaya may bahay ka kasi Yan. yung monthly, yung pension nila, ang Oo, laki. correct. I-convert mo sa peso, ang laki. Oo, totoo. Sobra. Yun lang naman. Actually, feeling ko ang difference lang naman din talaga. Hindi naman though lang. Dami din talagang difference is yung compensation nga mas malaki. Health benefits meron. Tsaka yung comfort din na Comfort. kinabubuisit natin dito, yung mga Oo. healthcare system. Yan, yung mga ayan. ganyan. Yung may Yung mga ayuda. ganon. So, yun din yung mga pag-iisipan trade-off mo. Oo. Oo. Ano ba yung, i-give up ko ba yung aking parang comfortable life dito sa Pilipinas na sanay ako sa kultura versus, pero maganda naman ang benefits ko doon. Mga ganon. Oo. Ikaw na! Kami pa Oo. mag-iisip. Correct. Laki-laki na neto eh. Basta pag nandiyan ka na, wag mo kami kalimutan. Wag mo kaming kakalimutan. Kapag nakasettle ka na, hindi ka Tama. naman namin ipe-pressure ng hindi ka pa settle. Dapat Correct. settle ka na. Uy, i-shout out ko lang and batiin ko lang ng isang bongacious na happy birthday! Happy birthday! Ang pinakamagandang endocrinologist sa balat ng lupa. Ayan. Dr. Bam Asuncion. Ayan na siya Happy yung birthday! siya, Jegs, yung naging susi para matanggal ang aking thyroid gland kasi Yan. siya yung nagbuo ng team na to ensure na magiging successful ang aking thyroidectomy and she's celebrating her bongacious na birthday today. Dr. Bam Asuncion! Happy birthday, Doc! Enjoy your special day. And syempre, special shout out sa kanyang husband na si Doc Pao Asuncion, who's also the medical director of Skinny Aesthetic, na dahilan kung bakit kahapon nung pumunta ako sa Urban Smile, sabi sa akin nung isa doon, ay, ginikwento ko yung anak ko kasi ganito, may anak ka na? Alam ko namang medyo chinacharot lang ako, pero thank you, Doc Pao. It's the Botox. Damang-dama ko eh. Shoutout po sa inyo. O siya, salamat na marami sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Mamaya tayo ulit kwento na may wagang burnay. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal?
Tatlo. Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love
Bumalik! Kim Chino! Kimchi Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama
puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Okay lang, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tae. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan, basic? Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m.
Nicole Yala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Sheena. Sumulat po ako para ibahagi ang isang hindi malilimutang eksena namin ng best friend ko. Matagal-tagal na pong nangyari ito pero kapag naalala namin, natatawa pa din kami. Ayon, comedy! Ayos! Kasi parang ibang araw na, parang for the past few days, puro mabibigat eh. Correct, Gusto natin tong tumawa. So, isa din po itong pagpapaalala sa amin that we have come a long way. Ganito po kasi, mag-best friend na kami ni Abby, grade school pa lang. Hindi naman mayaman ng pamilya ko noon pero mas magaan ang buhay namin kumpara sa pamilya nila Abby. Pero kahit ganon, siya yung klase ng kaibigang laging nakangiti kahit kitang-kita mong napakahirap ng buhay nila. May mga araw na pumapasok siyang walang baon, tubig lang ang iniinom niya para magkalaman ng sikmura hanggang uwian. Nung una, hinahati ko yung baon ko sa aming dalawa. Nang malaman ng nanay ko, lagi na akong pinababaunan ng extra para sa kanya. Laging ayaw niyang kunin sa una. Pinipilit niyang busog pa siya kahit halata sa mukha niya na gutom naman siya. Minsan naman wala siyang pamasahe kaya sasabayan ko na lang siyang maglakad pauwi para may kasabay siya. Ang nakaka-amaze, hindi ko siya kailanman narinig na nagreklamo sa buhay. Ang lagi niyang sinasabi, balang araw, magiging successful daw kaming dalawa. Nung college graduation ko, may bit-bit na regalo si Abby for me. Nag-guilty ako kasi alam ko kung gaano kahirap ang buhay nila. Hindi na nga na-i-wrap ni Abby yung gift. Nakalagay ito sa lumang paper bag na parang mapipigtas na yung hawakan. Nahihiyang iniabot sa akin ni Abby yung gift niya at pagtingin ko, nakita ko ang isang branded na handbag na halatang-halatang fake. Pero hindi yun ang nakita ko. Ang nakita ko ay yung best friend ko na alam kong ilang buwan sigurong nagtipid at nagsakripisyo para lang mabigyan ako ng graduation gift. Hindi ko ipinahalata na alam kong imitation ang binigay niya. Ang pinakita ko kung gaano ako kasaya. The next time na lumabas kami, ginamit ko yung bag na niregalo niya. Halatang nagulat siya nung makita niyang gamit ko. Mula noon, halos sa lahat ng lakad namin ay yun ang dala ko. Isang beses, nag-upload pa ako ng picture sa social media na gamit ang bag na yun at ginawa kong profile picture ng isang buwan. Maraming nag-comment na bagay sa akin ang bago kong bag. Kilala ko ng mga kaibigan ko na hindi bumibili ng fake na gamit kaya walang kahit sinong naghinalang imitation lang pala yun. Nang makita ni Abby ang post ko, tanggalin ko daw dahil peke naman daw yung bag. Sabi ko, pinahalagahan ko lang yung regalong alam kong pinaghirapan niyang bilhin. Doon ko natutunan na may mga regalong hindi nasusukat sa presyo. Minsan, yung pinakamurang bagay pa ang nagiging pinakamahalaga sa puso habang tumatagal. Sa dami ng mga gamit na naipon ko sa paglipas ng panahon, may isang bag na hanggang ngayon ay hindi ko kayang itapon dahil yun ang nagpapaalala ng sakripisyong ginawa ng taong nagbigay nito. Lumipas ang maraming taon at unti-unting gumanda ang takbo ng buhay ni Abby. Tinapos niya ang kolehiyo habang working student. May mga panahong 1 oras lang ang tulog niya dahil pinagsasabay niya ang trabaho at pag-aaral. Nasaksihan ko kung gaano siya nagsikap para maabot ang mga pangarap niya. Ngayon, isa na siyang teacher sa Dubai.
Tuwing umuwi siya ng Pilipinas, lagi siyang may dalang pasalubong sa akin. Isa sa mga unang binigay niya at ang pinakapaborito ko ay yung original na version ng Peking bag na niregalo niya sa akin many years ago. Oy! Salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Sana po kahit paano may napulot na aral ang mga kapwa listeners ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Sheena. Well, then close your eyes and try. Shining, knowing you can always count on me. For sure. Ayun, pag yan ang team song ninyo magkakaibigan, malamang sabay-sabay na din kayo nagme-maintenance medicine. Ano na ba yung mga usong kanta sa mga magkakaibigan? Yan pa rin, di ba? Oo. Yan yun eh, kasi title pa lang. Correct. Alam mo na kaagad That's what friends are for. Oh, di ba? Diba? Alam mo, cute. Totoo, cute yung story ni Sheena at ni Abby. Tsaka, natouch ako dun sa part na, ang binigay na sa ni Abby is the original version of the bag that she gave you. Ngayong diba? afford niya na. Ngayong afford na niya. Di ba? Alam mo, yung mapupulot ko dun, hindi na masyado dun sa mga eksenang peke at original na bag. It's really more of... nagbabago po talaga ang takbo ng ating buhay. Correct. Ang gulong ng buhay po ay umiikot po talaga. So, wag tayong susuko dahil balang araw makakabili rin po tayo ng original. Tama. Yan, ganon. Ayan. At saka ganon naman talaga, Jegs, eh. Nagsastart ka sa maliliit. Correct. Or nagsastart ka sa hindi branded. Hanggang isang araw, kaya mo na ng branded, di ba? Oo. Kaya, isang araw, kaya mo nang bumili ng mas maganda. Di ba parang alahas. Kapag ka bata ka pa, kunyari kayo magkakaibigan, tas bata ka pa, hindi mo kayang bigyan ng alahas yung kaibigan mo kasi pag original, syempre per gram yun. So Correct. mabibilin mo sa kanya friendship Yung mga- bracelet, mga accessories, abubot-abubot abubot, ganyan. Hanggang dadating yung panahon na afford mo na din. Yes, oo. Makakabili ka na ng Mayat de la Rosa fine jewelry. Correct. Diba? Oo. Mga ganon. Parang ano lang din yan eh, hindi man sa pagre-regalo, yung paggamit, like for example, ako, lumaki ako na nanghihiram lang talaga ako ng sapatos. Halimbawa, pag may mga okasyon, hindi ko talaga afford bumili ng mga Nike, mga ano. Correct, talaga correct. nanghihiram lang ako sa pinsan ko. Tama. So darating din ang panahon na talagang ma-afford mo yung mga bagay na, Na dati hindi hinihiram mo, mo lang. oo, Dati correct. hindi mo siya afford. Nakakatuwa lang din. Doon din mapapakita agay doon kay Abby na talagang malayo na rin din ang narating mo. Correct. It's a reminder. Yes. Diba? And it's also an inspiration to other people, 'di ba? Na kung ano man ang sitwasyon mo, medyo hindi masyadong maganda, parang feeling mo hirap na hirap, hikahos na hikahos. Correct. Isang kahig, isang tuka, 'di ba? Huwag kang mag-alala, bukas ganun pa rin. Ayan. Bukas lang. Pero sa future, magbabago din Ayan. yan. Tsaka malaking bagay yung nangyari sa na ginamit ni Sheena yung ni Abby kasi Correct, alam correct. naman ni Abby yun na parang it's just a symbol. Yes, yung gesture. Ito talaga it's the thought that counts. Kaya nga eh. sinabi niya pa na, uy, wag mong Oo, yan. kasi fake naman talaga Oo. yan. At alam nila both na hindi afford ni Abby yun. Oo. Alam din ni Sheena bilang si Sheena ay nagsusuot ng branded, 'di ba? Oo. Pero na-value niya yung reason behind o yung Oo. gesture behind it. So, malaking motivation yun para kay Abby. Sheena yung ginawa mo. Napakalaking bagay yun. Pero ang gusto ko lang ding malaman, ano tong fake na bag na ito na nagtagal ng maraming taon, 'di ba? Saan nabili ni Abby yan? Or pinangalagaan ng maigi ni Sheena, no? Tingin ko tinreasure na sa core memory ni Oo, Sheena eh. correct. Pag nasa core memory mo talagang pagkaingat-ingatan ikikip mo siya eh. mo. Oo. Ganyan. O, ganon. So, kung ikaw, Kabisyo, ngayong mga panahon na ito, nakiki-refrigerator lang kayo, dadating yung araw, meron ka na ring sariling ref. Tama. 'Di ba? Kung ngayon, yung kwento ni Diego, nakikihiram ka lang ng damit, dadating yung araw, 'di ba, na ikaw na yung nagdo-donate ng damit o Tama. ikaw na yung nagbibigay ng damit, 'di ba? Or
ikaw na yung, ay hindi ko pa pala to nagagamit. Oo. 'Di ba? Kasi extra na siya. Correct. Dadaloy din po ang ginhawa, mga Oo. kabisyo. Kasi ako dati, never ko na-experience yung bumili ng mga branded na mga damit, mga pantalon like mga Levi's. Makakasuot man ako, di ba nauso dati yung magpapatahi ka? Oo, Tapos correct. lalagyan lang ng etiketa na. Correct. Kung ano man, di ba? Kung ano gusto mo etiketa. Alam mo naman dito sa Pilipinas, di ba? Lahat posible. Ganon, magiging Giginhawa maayos din ang buhay. Correct. Tiwala lang. At saka, syempre, bukod sa tiwala lang, trust the process, di ba? Important issues din na meron ka rin pagtsatsaga, di Tsaka ba? maging motivasyon mo yun na balang araw. Parang, di ba, ikaw may kwento ka rin din. Marami akong kwentong Diba? ganyan, Jegs. na mga balang araw. Alam mo yun, kaya siguro ako maabubot na person. Although, Jegs, sa totoo lang ha, nung bata pa ako, naalala ko lang to, wala kaming pambili ng bag na parang pa-pouch, ganyan. Tas very active ako sa church, katikista ako noon, ng mga basta mga early high school, mga first year, ganyan. Ang bag ko noon, hindi ko makakalimutan, kulay dilaw, nasa memory ko eh. Kulay dilaw siya na parang medyo pahaba. Tapos, ang daming laman nun. So, bata pa lang ako, maabubot na ako. Yung abubot ko nga lang, basta iba-ibang uri ng keychain, mga kung saan-saan ko nakuha. Tapos, ang dami ko ring palawit. Mga kung ano-ano. Diba? Masaya na ako doon. Kumbaga, at hindi ko naman inisip na fake yun. Pero, ang matatandaan ko sa bag na yun, libre siya sa hardware. Oo, may tatak pa siya ng hardware tsaka phone number. Di ba? Samantalang ngayon, kahit papaano masasabi ko talaga na yung gano'n na parang, meron pa pala akong ganitong bag, nakalimutan ko na siya. Di ba? Or kapag halimbawa, may nagbigay sa akin ng bag, excited pa rin naman talaga ako sa kanya, but it will be a collection among the many others. Ganon. Na hindi katulad dati na nag-iisa lang siya, Correct. libre sa hardware. Tandaan ko yun kasi namoblema ako nun kasi nabubura na yung number. Parang hindi napantay yung mga kulay. So ang ginawa ko, kumuha ko ng Scotch Brite. Tapos inano ko talaga, parang binura ko na lang para maging plain na siya. Oo, basta natatandaan ko, libre sa hardware hanggang sa nabura-bura na, tapos ginawa kong plain. Tapos ano yun? Bit ko abubot-abubot. Diba? Nagbago na nga lang ngayon, maabubot pa rin ako. Kaya nga, dahil nasa core memory mo yun, bit mo rin din yung hilig mo sa bag. Oo, correct. Diba? Bit ko lang din para siya. Para nadala mo siya na Oo, tsaka sa meron akong isang picture na pinost ko dati, Throwback Thursday. Very, very very 80s yung picture. Yung tokador na halos lahat ng tao may ganon. Yung wala kaming upuan, feeling ko kasi mayaman lang may upuan sa dresser. Diba? So, ang upuan ko ay yung lata ng MY San. So, napakaraming kwento ng picture niya. Ang daming background. Tapos may comics. So, alam mo na yung era. Tapos, dun sa salamin, dun nakasabit yung mga headband ko. Hindi man siya yung katulad ng mga kumikinang na headband ko ngayon. Pero noon pa man, mahilig na ako sa headband. Oo. Ganyan. Dinadala din talaga natin siya. Kaya siguro isa ding paalala na yung mga childhood po ng mga bata, kung meron po tayong mga anak, 'di ba? Let's make sure na may mga dadalhin silang mga core memories na makakatulong sa kanilang paglaki or as they grow older kasi dadalhin nila yun eh. Wag lang po yung sama ng ugali. Wag. Yung core memory na maganda. Oo, ganon. Kasi kikinang yan eh. Oo. Kagaya kay Nicole, kwento ni Nicole, is yung bag sa hardware. Ngayon, medyo may branded na. Oo, Ganon din sa ganon. kwento kay Abby, yung narigalo niya Yes. dati na peke lang. Ngayon, nakapagbigay na siya ng original. Diba? So, yun. dadaloy din ang ginhawa. Oo. Dadaloy din. At higit sa lahat yun talaga yung magiging motivasyon mo na balang araw, makakabili din ako ng original. Correct. Diba? Kaya, go! Laban lang mga kabisyo. Ano man ang pinagdadaanan natin ngayon, napakatandaan. Basta nagsisipag naman. Trust the process, hold the vision. Diba? Keep the faith mga kabisyo. Dadaloy din ang grasya. Tsaka Sheena, pag nagbakasyon si Abby, bitbitin mo dito, dalhin mo dito sa amin. Correct! Ano ba naman yung... namin. Cute na kwento nyo eh. Cute, diba? Kaya natutuwa ako kasi light lang yung story. Pero in a way, malalim din siya Yes, oo. Kasi it's all about dreams. Correct. It's also about supporting each other. Paalala din na may sa mga estudyante na nakatutok,
kung ikaw nag-aaral ka ngayon, hindi mo kailangan mag-work habang nag-aaral. Mag-aral ka naman ng mabuti. Kasi yan na nga lang yung gagawin mo. Correct. 'Di ba? Hindi mo pa gagawin. May mga taong katulad, may mga estudyante na katulad ni Abby, na para lang matapos yung kanilang pag-aaral, kailangan nilang sustentuhan yung kanilang sarili by working. Mga working students, shout out sa inyo. Shout out! Ang galing yan. Kasi hindi ako nag-working student, Chicks, pero hirap na hirap din ako sa pag-aaral ko talaga. Ay, sinabi mo 'di ba? Paano pa yung nag-work? Oo. Yun nga, ang trabaho nyo na lang talaga is mag-aral. Tapos magpapabuntis pa. Kaya nga. Aral muna bago lang di, uy. Yan din yung kwentong binibigay ni Abby at ni Sheena. Aral muna bago landi. Tama. Para dumaloy din ng grasya at dumaloy din ng ginhawa. Ganon. Happy for you, Sheena, na meron kang napakalalim na friendship with Abby. And we're happy for you, Abby, kasi obviously kung nakakabili ka na ng branded bag para sa kaibigan, ibig sabihin nun, ikaw ay tunay na nakaluluwag-luwag na. Ayan. Congratulations. Siyempre, nasa ibang bansa na eh. Tama, Dubai. Kaya pala parang magaan ang loob ko kay Abby kaysa kay Sheena. Chares! Ayan na, hinahanap ko yung picture, Jigs Ito, wait lang, screenshot ko, tapos send ko sa'yo. Yung picture ko nung 1993. Wow, tagal. Ang lumang tao na talaga. Kasama mo ang dambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ito. 1995 pala. Teka lang. Pakita mo sa amin. Pakita kong bago ko. Ito. Yan yung mga headband. Mga headband. Diba? So bata pa lang ako. Hindi man makinang pero mahilig na ako sa headband. Ito yung tokador. Mamaya ako napapakita. Ito yung lata ng M.Y. San. Ito yung, grabe, 1995. Oh my God, such a lumang tao. At, ito ang aking, tadadadan, kulot na bangs. Kulot na bangs. Diba? Yung ilong ko. At, ito ang aking 90s pose. Yeah. Yan. Yes. Diba? Print sa print. Hindi ko makakalimutan itong shorts na to or palda kasi ako nagtahin yan. Diba? Daming kwento nitong picture na to eh. Nakakatuwa lang. Nakakatuwa na nakakatawang balikan yung nakaraan. Correct. Kung minsan talaga, kahit sa Facebook nga eh, di ba, yung mga 13 years ago, talagang parang kinahaluka yung utak mo na binabalik ka dun sa correct. Sa mga memories. Sa moment na yun. Totoo. Kaya take a lot of photos, mga kabisyo. Take a lot of photos, document stuff. Kasi, alam mo, minsan sa documentation, hindi lang for posting purposes, minsan makakatulong sa'yo eh. For example, recently, napunta kami sa Japan, diba? Tapos, parang feeling namin, nanalo talaga yung anak ko dun sa yung claw machine. So, binivideo ko kasi. Basta parang nadaya parang ganon. So, lumapit ako dun sa nagbabantay. Pinakita ko yung video, may playback. Di ba? So sabi ko, ito yung mga purpose Ito yung mga purpose kapag ka nagvi-video ka, dino-document mo lahat. Dadating yung araw, di ba? Or dadating yung panahon, kakailanganin mo siya. Dahil meron akong playback nung nangyari dun sa claw machine, di binigay. May ebidensya. May ebidensya. Kaya, I'm so happy that this photo was taken in 1995. Kasi, naalala ko yung bahay namin sa Samat Street, Mandaluyong City, ganyan. Alala ko yung M.Y. San na biscuit na, kasi feeling ko, mayaman lang yung may matching na upuan dun sa tokador eh. Tsaka, kung nakapagpa-picture ka during that time, ibig sabihin special yun kasi hindi naman lahat meron. May camera tapos so, kahit pa paano special din pala to. Oo, special yan kasi hindi ka basta-basta may camera dati eh. Tama din. Diba? So, there's something special sa araw na yan. Bakit ako nagpa-picture? Bakit may camera? Kasi dati talaga, bibili ka ng film. Diba? Magkano din ang film? At sigit sa lahat, natatandaan ko dati, nakakabili naman kami ng film, pero yung pa-develop, magtatagal kasi syempre may kaakibat na cost
Tsaka kung may film, hindi ka nag-standby ng film eh. Yung camera nandyan lang yan. Pwedeng wala ng film yan kasi pina-develop mo na. Correct. So ngayon, kung gagamitin mo yung camera, pupunta ka, bibili ka muna ng film. Tama. So, may special event siguro, or Meron. baka May sobra ganap. lang, may Oo, natirang correct. shots. Feeling ko extra shot lang to kasi mukha namang walang special event. Mukha namang walang special event yung picture Yung na Manuel, to, diba? 36 shots. Uy! May dalawa pa. May dalawa pa. Oo, correct. Baka yun yung Malamang yung dalawang extra shot. And grabe no, looking back and looking forward, grabe, who would have thought, no, nung mga panahon na de-film, de-print lahat, who would have thought na dadating yung araw na digital na lahat? Oo. Na wala na nakaprint na mga stuff? Imaginein mo yun, yung may mga memories na hindi na-capture kasi na exposed, Oo, diba? correct, Sa totoo. 36 shots mo, parang 12 lang yung Minsan, na-develop. diba? Tsaka ang hindi na nangyayari ngayon, yung magpupunit ng picture. Kasi natatandaan ko dati, pag halimbawa meron akong kaibigan na parang magkaaway na kami. Talagang, I don't like you anymore! Tas punit ng picture, diba? Who would have thought na isang araw, special store na lang yung nagpiprint talaga. Parang ganun. Though, ewan ko kung dumaan ba sa feed mo or kung napapansin mo, madaming mga bagay daw ang binabalik na. For example, yung mga Gen Z, they're into printed Kaya nga meron, anong tawag doon? Polaroid. Yung Polaroid. Mahal-mahal ng Polaroid. Tsaka Diyos ko po. lumang-luma na yun, yung dati pa Hindi yun, lang yun, diba? Jegs. Ang mahal-mahal nung isang may Polaroid kami. Hanggang doon na lang. Walang pambili nung Walang pambili nung, nung film. Kasi ang isang gano'n na 10 strips, parang 700. Kasi amazed sila yung mga bagong generation. Pero dati sa atin, doon, syempre, mga mayayaman lang merong ganun. Luma na yan sa Luma na atin. yung Polaroid. Oo. Tama. Yung may Polaroid dati, yung mga mayayaman lang. Kasi yung may Polaroid dati, instant printing yun eh. Hanggang ngayon naman. Dati kasi, hindi instant ang printing. Dadali mo pa sa photo studio, ganyan, papadevelop mo pa, ganon. Pag meron kang Polaroid, instant yun. Ganon. Tapos hanggang ngayon, ang mahal-mahal nung ganon. So, yung mga madami daw Gen Z ngayon ang bumabalik na sa ganyan. They want printed stuff. At yung isa pa, ewan ko narinig mo na to or nakwento sa'yo ng anak mo, wired headphones, wired earphones. Diba for a while talagang hanggang ngayon naman, sobrang uso pa rin ng Bluetooth. Pero nauuso na yung wired. Alam mo ulit. kasi, bakit? Ano meron? Sineseparate kasi talaga nila. Kasi, halimbawa, dati Bluetooth, yung mga nanay, tatay nila nag-Bluetooth na rin. Gusto nila mag-separate eh. Ayaw nilang Bluetooth kasi naka-Bluetooth na tayo. Ano ito? Ayaw na trip namin yung trip nyo? Pero kaya nga wala na sila sa Facebook eh. Kasi nandun na yung mga nanay, tatay. Kasi ang matatanda na lang daw nasa Facebook. So alam nyo na, nasa, ano ba tayo ngayon? Facebook Live? Anong araw tayo Wednesday. Wednesday. Facebook. Alam na, yung mga nakatutok. Matanda na lang daw ang nasa Facebook ngayon. Ay, nakakalurk eh. Pero grabe, no? Grabe yung thing nila difference. ng mga ngayon. So yun, may ganun sila. Sineseparate na lang yung generation nila sa generation. Ito pa, sabi niya. Tsaka ang weird, kasi tayo sa generation natin, palibasa, dinaanan natin yung hirap ng research. Ngayon, parang isang napakalaking heaven para sa atin ang AI tools. Totoo. Yung mga bata, ayaw nila ng AI. Yung anak ko, kunyari, meron akong parang i-create na story. Magbibida-bida ka kasi. Ganyan. Sabi ko, kanina-8 ko via AI. Yung, parang need ko siya for something eh. Tapos sabi niya sa akin, you did not even ask me. Sabi niya, I'm the writer. Sabi niya, parang kumbaga, writer ako, parang it's na-o-offend siya. Parang yung mga editor ngayon ng mga ng mga posters, ganyan, na-o-offend sila sa mga AI templates. Ang napakarami na. In fairness sa mga AI templates na posters, maganda din naman. Totoo. Tsaka madali. Agad-agad nandiyan. Agad-agad nandiyan. Tapos bibigyan mo ng instruction, di ba? Hindi natin sinasabing, because we still highlight yung human, human touch. Iba pa rin talaga yun. Pag inisip, kinonceptualize, tapos ginawa. Di ba? Iba pa rin. Pero talagang na-offend itong mga to sa mga AI tools, ganyan. So, ganun yung anak ko bilang writer siya. Na-offend siya talaga dun sa bakit ko kailangang mag-create ng story via AI. Sabi ko, I needed it for something ASAP. Sabi ko, ikaw bilang writer,
Gano'ng katagal bago mo nabuo yung libro mo? Di ba? Kailangan ko na ngayon ng story. Ganon. Pero di ba, who would have thought na isang araw, with just a few seconds, Correct. amazed na amazed po kami matatanda kasi dumaan kami sa research, Dati mga kasi, kabisyo. Imagine mo dati yung encyclopedia na Ay, nilalako. naku, totoo yan. Diba? Ngayon, isipin mo ha. Andun na lahat Isipin mo, kunyari, ang kailangan mo pag-aralan, o let's say, biology, kunyari. So, hanapin mo yung letter B. Minsan sa encyclopedia, 3 yung volumes ng B. So, hanapin mo yung BA to BI hanggang mahanap mo yung biology. Kaya kami amazed mga kabisyo kasi dinaanan namin yun. Correct. Nagbibit-bit kami ng mabibigat na libro. Tama. Yung mga ganyang klase mga eksenang pagre-research na kung wala sa school namin, pupunta kami sa library ng iba. Yes. Hihintayin naming matapos ng isang kaklase namin yung libro na binabasa niya bago namin basahin kasi nasa hiraman pa sa library. Dinaanan namin yon. Ang library pa ba ngayon sa school? May marami pa rin bang tambay? Tingin ko parang... Halatang tambay ka lang nung nasa... Kasi gamit mo tambay eh. Kasi nung dati nag-aaral ako sa library, si Diego parang, marami pa bang tambay? Ano to, pa-aircon? Hindi ko rin sure. But, kasi siguro may mga pumunta na doon para mag-aral na, pero hindi para magbasa ng libro. or, Jegs, O mag-research. Or yung mga library ngayon ay madami ng computers. Ayun. So, pupunta Possibly. doon din. Computer lab na Oo. siya, parang mga ganon. So, hindi na siya yung talagang no choice ka pupunta ka sa library Oo. kasi kinakailangan mo hanapin yung libro na to, babasahin mo literally. Tama. Correct. So, yun. Ayun. So, wala eh. Kaya yan, kunyari, si Princess, mahilig pa rin siyang bumili ng libro. So, parang ilang beses na sa kanya sinasuggest na mag-Kindle ka na lang, Kobo. Yung mga e-book. Meron pa rin din tao talaga na yung nahahawakan nila. Iba Yung kasi feeling yung feel eh. Yung feel Tsaka eh. iba yung amoy. May Oo. ganun eh. May ganun Oo. talaga eh. Well, kanya-kanya. Oo, Ang weird kanya-kanya ang weird lang eh kasi 'di ba kung sino pa yung younger generation, ba tayo bumabalik, 'di ba? Tapos tayo amazed na amazed. Sa bagay kasi dinaanan po namin yung hirap diyan, promise. Correct. Yun lang. Ayan. Sharing. O siya, salamat na marami mga kabisyo sa pagtutok sa amin. Enjoy your day. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama na
ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Countdown. Top 10 countdown. It is useless. The resistance. Counting down the 10 biggest hits of the week. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Alright, give it a quick check, Metro Manila. It is now exactly 46 minutes after 11 o'clock, and you are still locked in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio, and we are on Love Radio's Top 10 Countdown. And of course, at this point of time, eto na po, oras na para sa ating mano-a-mano interview sa ating mga multi-talented sandamakmak, as in talaga nung nagpaulan si Lord ng talent, sinalona nila lahat. Let's all welcome Arthur Miguel and Jekka. Welcome. Hello po. Magandang umaga sa ating lahat. Pag hello, grabe si Jekka. Hello po. Pinakitaan na tayo kaagad. Grabe naman, girl. O sige, mag-say hi, hello muna tayo. Hi guys, good morning po sa inyong lahat. Sana nag-almusal na kayo. Hello po sa mga nakikinig at nanonood. This is Jika Marie here. Hello. Teka lang, almusal, pagpa-lunch na eh. Ay, oras na ba? Oo. Ay, pa-lunch na pala. Mag-aalas 12 Sorry na po, eh. hindi po pala kasi ako kasi ganito yung morning ko, nagigising. Ayan. O, kayo na magpakilala sa mga hindi nakakakita sa atin. Sa mga nakikinig sa atin sa radyo, kagaya ni Manong Driver at saka yung pasahero niya, kayo na magpakilala sa mga sarili ninyo kung sino yung nagsasalita. Hi guys, ako nga pala si Arthur Miguel. And ako naman po si Jika Marie. Ayan. Okay, ako naman po si Diego Bandido. Pag may buhok, hindi po ako yan. Imposter yan. Okay, now, what's new with you, Jekka? Second time around na kasi namin ni Jekka eh. Kay Arthur, this is my first time na makula. So, what's new with you? So, nag-collab po ako recently sa maraming artists. Yes. And isa po yun yung pinapromote namin yun ni Arthur, which is yung Malabong Ugnayan. May bago na po siyang Song. bansag kasi. Okay. Collab Princess. Kainis ka. Collab Princess. Wow. Iba din, girl. Kainis ka. So, now, sa kantang Malabong Ugnayan, sino nagsulat nito? Ako po. Bali, ano po kasi siya, may nirelease akong new EP called MU. And di ba po alam natin yung meaning ng MU is mutual understanding. Pero dito sa EP ko, iba yung meaning niya, Malabong Ugnayan, which is yung song namin ni Jika. Okay. So, yung pinaparating kasi ng song parang, yung mga relationship na malalabo, ganun. Yun yung target talaga ng song na to. And if ikaw yung tao na kaya mong sumugal sa walang kasiguraduhan para sa taong gusto mo, itong song is para sa'yo. Parang ganun siya. Pero tanong sa inyo, personally, nangyari na ba sa inyo? Sino nagsulat? parang lahat naman po, nangyari na. Kasi di man natin maiwasan ma-fall sa isang tao. Tapos parang, kumbaga, siguro if hindi man para sa'yo yung tao,
Parang ganun. Ibig sabihin, parang, yun, nasa ano ka lang. Hindi siya para sa'yo, nasa maling panahon kayo. Well, ang problema kasi kung minsan, parang pinipilit natin na sayang yung pinagsamahan, sayang yung na-invest mo na Totoo. oras. Kahit nakikita mo na yung mga red flags na this will not work out. Pero Gusto mo sana siya na. push pa rin. Pero teka lang, paano ka napunta sa malabong ugnayan, Chika? Sino nagsimula? Sana collab tayo. Sino ba? Sino nag-iya? Ako po talaga yung nagaya sa kanya kasi tapos na yung song. Okay. Tapos na yung vocals, yung instruments and everything. Imi-mix and master na lang siya. Pero kasi na-feel ko na parang hindi siya sapat eh. Parang may kulang. Kasi yung itong song na po na to, parang first time ko din makagawa ng song na medyo R&B. Oo, electronic. Tapos naisip ko agad nun si Jika. Oh, Kaya parang siya yung bagay. So binigay ko sa kanya yung second verse na parang okay, gawin mo to ng verse. Ganun. Uy, siya daw yung kulang. Kamusta naman yung feeling? Kamusta naman yung feeling na ikaw yung naging kulang? Hindi, syempre, it's an honor to work. It's an honor to work with Arthur. Hindi, totoo naman. Tsaka sobrang saya ko sa collab na to kasi sa lahat ng collab ko, ito yung first time ko na I was given the liberty to write my own verse. Wow. So, yeah. Thank you, Arthur. Sobrang na-enjoy ko working on this song. So, like nabuo mo na, then nagsulat din si... Binigay, verse ko po. as in may second verse na ba ako pero nilet go ko yung second verse para makagawa si Jika na. Grabe naman. Ang verse na yun. Iba ka, girl. Nilet go para sa'yo. Well, dyan natin masasabi, the real artist, di ba? Respect. Yes. The real artist. Kaya, kasi kung minsan may mga, parang sa relationship din, di ba? May mga bagay-bagay tayong pinipilit na it will not work. Yes, o kaya naging tama. malabo yung ugnayan. So, naging malinaw yung ugnayan nyo kasi ipinaubaya mo na. Yes, naman. Okay, now, challenges sa paggawa nyo nito so far or yung moments na na-enjoy nyo while doing this song? Ako siguro po yung pinaka big challenge lang for me. Hindi lang sa song na to pero sa buong EP kasi talaga siya eh. Iba yung tunog nito sa mga past releases ko. Na parang inano ko talaga siya. Na parang ito kasi medyo like pop talaga siya yung tunog niya. And kasi if nakakilala kay Arthur Miguel, yung mga songs ko kasi dati parang medyo ballad style, mga ganun, na mga folk pop. Pero ngayon parang na siya eh, like puro mga MIDI instruments yung mga ginamit ganun. Kaya iba na talaga yung tunog niya and sinadya ko talaga siya in a way kasi na parang kumbaga kahit ano ba tawag dito? Kahit Kaya mo yan. Supportan mo naman. Kaya mo yan. Hindi. 5! 4! Hindi, kahit ang dami mong problema, ganun. Kumbaga, kasi yung sa EP, more on like, mga upbeat song. Okay. So, upbeat song na medyo hugot, ganun. So, medyo masakit siya. So, kahit pa masakit yung pinagdadaanan mo ngayon, madami kang pinagdadaanan, parang just dance to Parang everything. pasasayahin mo yung tunog. Parang ganun. Parang go with the flow lang, kumbaga. Ganun. Kasi dun ka matututo and dun ka mag-e-enjoy. Anong thrill ng buhay kapag walang, diba, like, challenges. Parang ganun. Sabi nga nila, mistakes make us a better person. Kasi diba, pag hindi ka nagkakamali, hindi mo rin ma-upgrade yung sarili mo. Diba? Hindi ka natututo. Tama. Well, so anything na gusto nyong pasalamatan doing this collaboration, yung mga syempre may mga tumulong din, may mga sumuporta, bumuo para mabuo to. Ako, thank you sa first of all sa lahat na nakikinig, of course. Hindi ako matututo, hindi ko magagawa yung mga songs ko ngayon if hindi dahil sa kanila. And of course to Kuya Shad, my producer, kasi ang dami namin pinagdaanan from the start, like producing songs, siya na talaga yung naging producer ko and up until now, and nakikita ko yung parang namin, yung mga improvements, ganun, kumbaga. And of course to Warner Music Philippines, thank you po sa paniniwala sa akin. Yes. Yeah. Siyempre, shoutout sa mga nakikinig ngayon at nanonood. And to my producer din, Kuya Kenneth, that helped me record my part on this song. Kuya Shad, sa Warner family namin, thank you so much. And syempre kay Arthur, yes naman. Yeah. Well, for you, Arthur, kanina, di ba, nabanggit mo na dati, yung image mo is more on parang ballad, folk. Opo. So this time, medyo
expect nila yung kakaibang Arthur. Yes po. Parang kumbaga pag sinabi mo kasing ballad songs, like Arthur Miguel, hindi lang basta yung ballad na tunog ni Arthur, parang kumbaga pang lullaby song siya. So this time medyo Ngayon, iba na to eh. Ano na siya? Party Kung song. Kung dati lullaby, ngayon party song. Parang parang bas lively lang siya, Ayan. na So, parang interactive in a way. Yung vibe, iba na yung vibe Yes, niya. iba na po yung vibe. Oo, kung dati medyo mukmuk sa sulok. Ganun, mga senti mode. Ngayon, ano na? Ganun pa din naman, pero po may parang onting kiliti lang ng medyo kakaiba. Kakartwheel ka muna papunta sa sulok. Imagine ko. Wait lang, mag-i-emote lang ako. Cartwheel ka muna sa sulok. Ayun. So, anyways, gig so far, events, saan nila kayo pwedeng mapanood? Ayun po, may upcoming EP party about dun sa MU sa EP na nirelease ko. It's gonna be on June 21 and magpe-perform si Jika and Sugarcane. Ayun. Ayun, free admission, so punta po kayo if free kayo. Yun, punta lang kayo sa page ko, Arthur Miguel. Andun lahat ng announcement and everything. Yeah. Meron pa akong gig sa June 15 sa Day 1 ng Malaya Music Festival sa Okada. Ayan. Tapos, syempre yung MU EP party, nandun po ako. Supportahan niyo po yan. Free admission yan. Check niyo lang yung page ni Arthur for details. Shinare ko rin yan sa page ko, so pwede niyo hanapin yan. Siyempre, sinabihan ko na yung mga guard. Sabi ko, hindi ko pakakawalan to hanggat hindi mag-sample sa ere. Guard! Ready na sila. So, pwede bang makahingi kami sa inyo ng sample ng Malabong Ugnayan? Short lang. Okay. Chorus na. Sige, chorus. 1, 2, ano nga yung chorus? Nakalimutan. Okay. 1, 2, 3, go. Kapit. Wala pa. Wait lang po kayo. Magkasundo tayo. Excuse me po. Wait lang po kayo. Kapit. Tumawag. Okay, 15 minutes po muna. Wait lang. Nagbo-vocalization. Mga bagong gising pa kami. Wala pa po tulog. 15 minutes po. Wait lang. Game. Okay. Kapit, tumawag ka sa'kin at pupuntahan natin bawat panaginip. Ako at ikaw, kahit naliligaw, malabo man ang ugnayan. Yes. Galing. Alright, maraming salamat and definitely mas maganda kung mapakinggan nila yung full version na ipi-play natin maya-maya konti. Now, before anything else, wala na ba kayong nakalimutan? Gustong pasalamatan? Sponsors nyo or whatever, or wala pang sponsor? Manawagan na kayo? Ayun po, thank you so much sa lahat ng nakikinig and ayun, invite ko ulit kayo sa upcoming EP party. It's gonna be on June 21. Just go to Arthur Miguel. Lahat ng announcement dun yung makikita. Thank you guys so much for sa pakikinig ngayon sa amin. Alright. So, there we go, ladies and gentlemen. Jeka and of course Arthur Miguel, and here we go. Ito na po the full version. Kapit, tumawag ka sa'kin. Gusto kita. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal?
Tatlo? Talaga tatlo. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumbong. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course. Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1
Love Radio. Basic! Kim Chino. Kim Chino. Opa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinag
puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay! Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, joke. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Balutog! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. That, go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye.
Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Itamax mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Metro's #1 Love Radio. Basic! ACS, maraming salamat sa Charm Fabcon Purple Eternity! Hindi lang isa, kundi dalawa! Dalawa ang sasaya. Isang movie driver with plate number N31440. Congratulations, Kuya Dandelion Tanyahura! Dandelion! Paldo ka ngayon at isa pang paldo! Isa pang paldo, isang in-driver. With plate number NKM 4196, congratulations, Kuya Rufino Cortez!
paldo ka ngayon! Meron ka ring 1.5! Congratulations! Oh, di ba? Hindi lang isa kundi dalawa ang paldo nating mga drivers True, ngayon. lalo ito lang along Eklabu. Again, congratulations sa Dandelion, Tanya Hura, Rufino Cortez. Chill lang kayo dyan. Ang 1.5 nyo makakarating sa inyo. Kung gusto nyo bumisita dito, wag muna, daming close road dito sa tapat namin May ganap. Isa pa yan. Ako nga Asian- mismo. Asian Summit ata. ASEAN summit. So, medyo close road dito Correct. ngayon. So, after the 26, yan. Ayan. Kami Pero nga wag na. inaharang eh. Kami nga harang eh. Parang, asawa ko nga, ayoko na lang makipagtalo. Mag-long way na tayo. Sabi ko, hindi pwede naman natin sabihin. Diyan lang ako. Diyan naman ako nag-work eh. Oo. Sabi niya, hindi, ayoko sinisinta. Ako nga habang nagdadrive ako nagmumotor ako, may ID na ako nadala para wala Nagamit ko na yung ID lace. Ay, nako. Basta, chill lang kayo, Dandelion and Rufino. Yung tig 1.5 ninyo, makakarating sa inyo. Ayan. Congratulations! Congrats! Bukod sa libreng boundary na binibigay natin sa mga tsuper, meron din po tayong tinatawag na Kasama Mo Lang! Ayan, kaya dapat nakatune in kayo sa 90.7 dahil oras na makita, madaanan namin kayong nakatune in. Basic paldo kayo kaagad. True, lalo ito lang along Eklabu. Meron kayong 1,000 pesos in cash. At syempre, may grocery. Yun. Kaya again, congratulations sa mga nananalo at sa mga mananalo pa. Ayan, Marathon susunod. Programang Love Trip. Ito po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego At Bandido. ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!